Welcome po sa Cooking Alasen. Gagawa po tayo ngayon ng ube halaya. Pero hindi po tayo gagamit ng gata. Areho ay 2 kilong ube at nahugasan ko na rin ho are. Malalaman nyo ho siyang ube kapag inyong ginarin yung kanyang balat. Kita nyo ho na kulay violet. Hiwain nyo laang ho ng pagarine na may balat pa at ariho ay atin pang ilalaga. Lagyan nyo laang ho ng tubig na nakalubog yung ating ube. Pakuluan laang ho natin are hanggang sa lumambot. Para ho malaman kung luto na, tusukin nyo laang ho ng tinidor. Kapag luto na ho are, inyo laang hanguin at palamigin. Kapag medyo malamig na ho at kaya na ninyong hawakan, inyo na ho are ang babalatan. Yun laang hong pinakamanipis na balat ang inyong tatanggalin. Mas mainam ho kung gagamit kayo ng gloves dahil are ho ay nakulay sa ating kamay. Ari na ho yung nabalatan nating ube. Sunod naman ho ay atin na aring gagadgarin. Ari ho ang aking gagamiting gadgaran. Pero kung meron ho kayo yung gadgaran ng cheese ay pwede rin ho ninyong gamitin. At kung meron naman ho kayong blender ay mas maigi. Ari na ho yung nagadgad ko na ube. Sa atin hong kawali, una ho nating ilagay ang ating evaporated milk. Huwag nyo ho munang isasalang sa kalan. Sunod naman ho ay isang lata ng condensed milk. One cup ng asukal. Parang kung titingnan ho natin ay sobrang tamis dahil meron na hong condensed, meron pang asukal. Pero kapag ariho ay naluto ay tamang-tama laang ho yung kanyang tamis. Ilalagay na ho natin yung ating ginadgad na ube. Haluin laang ho natin at saka ho natin are isasalang sa kalan. Atin na ho areng isasalang sa kalan. Dapat ho ay low heat lamang. Kapag wala na ho kayong nakikitang puti-puti, pwede na ho kayong maglagay ng vanilla. Sa paggagawa nga laang ho ng ube halaya, kailangan ho talaga ng tiyaga sa paghahalo. Kapag nalapot na ho yung ating ube, maglalagay na ho tayo ng butter or margarine.
Haluin lang ho nating mabuti hanggang sa kumunat-kunat yung ating ube halaya. Kung bago ka lang po dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Cooking Alasen at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload na recipe. Mura na, masarap pa. Medyo nakunat-kunat na ho yung ating ube. Dapat ho ay garinin na yung consistency ng ating ube halaya bago po natin patayin ang apoy. Palamigin laang ho natin ari ng bahagya bago ho natin isalin sa ating mga preferred na molder. Lahidan nyo laang ho ng butter or margarine ang inyong mga lalagyan. Maaari nyo ho aring gamitin gamit ang ating wax paper or parchment paper. Or pwede rin naman hong garne na cling wrap. Mas tipid ho ang garne kaysa gagamit kayo ng plastic na tub or container. For more budget-friendly recipe, i-click nyo na lang po ang alin sa mga are. Maraming salamat po sa panunood.